Hi everyone, this is carlaluisaerica again, and for today's video, nandito na tayo sa second installment ng How to Do Your Kilay, and ituturo natin ngayon kung paano magkilay the Asian way or the Korean way. So if you wanna see it, just keep on watching. So for this type of kilay, gagawin natin ng ating Asian style or Korean style na pagkikilay. Gagamit tayo ng pomade sa kabilang side dito sa una. Yan. So, ang klase ng kilay nila ay straight as in. So, dapat gagawin natin siyang straight as possible. Pero ngayon, finifill-inan ko lang muna yung kilay ko the normal way gamit ang pomade na to. Nothing so special, so finifill-inan ko lang talaga siya. I think it's easy to achieve the kind of kilay that we're going for dahil hindi niya kailangan ng arte-arte na curve, so talagang i-straighten mo lang yung kilay mo at walang ka-eme-eme. So, you just have to fill it in or fill it out. Then, gagamit na tayo ng concealer para i-shape siya as straight as possible. So, dito na naman pumapasok ang kahalagahan ng ating concealer. Ayan yung ginagawa niya. Talagang nililinis niya yung ilalim ng kilay natin. I think it became more straight dahil talaga sa concealer. So, I am shaping my kilay using the concealer. At natutuwa naman ako sa nagiging resulta niya dahil na-achieve ko yung medj straight na kilay. Hindi siya sobrang perfect na straight, but ayan talaga yung kaya ko lang dahil nga medyo curved talaga yung kilay ko. So, I'm blending the concealer na. So, ayan na yung pinaka-straight na kaya ko. Please don't mind this part. That's my natural hair, but I can cut it kasi diba, hindi naman araw-araw nagko-Korean style or Asian style eyebrows ako. So, sinubukan ko lang ipakita sa inyo at ganyan sila. So, I will try to do that straight kind of thing, straight kind of eyebrow, using pencil naman. So, humina na yung ulan. I like this more, ha? Parang mas straight yung kilay ko dito. Yung natural kong kilay. Ayan. Diba mas straight siya? Hindi mo na kailangan i-concealer. Or not. Nasobrahan ko. So, yan. Ganun lang din ulit. I noticed, nanonood kasi ako ng mga makeup tutorials ng mga Korean. I noticed talaga na hindi sila masyadong nag-focus sa kilay nila. At hindi rin gradient yung pagkakakilay. Hindi kagaya, di ba, nauso yung gradient na klase ng pagkikilay sa Instagram. But, hindi ganun sa kanila. Hindi masyadong ganun. Maybe, meron mga gumagamit, pero kahit sa mga K-drama, hindi naman ganun. So, lilinisin ko lang ulit to. Di ba mas madali gamitin yung pencil kapag gumagawa ng Korean eyebrow. And I'm not really a fan of pomades. Mas gumagamit ako ng powder. Dahil kahit na gusto mo ng on-stick na kilay, nag-give niya pa rin yung vibe na natural na ganun bushy yung kilay mo. Kahit hindi naman talaga. Should I lengthen it? I should. I know I should.
Like that, right? Natutuwa ako sa itsura niya. I don't think this is bagay for me. Pero demo to. Maybe this is bagay sa inyo. Sobrang creamy ng aking pencil. So, ayan. Kesa dito, mas maganda to. Mas nafe-feel ko yung pagiging Korean niya. Ayan. Diba? Nga pala, nag-eyebrow gel ako palagi sa mga routine ko. Pero ngayon, hindi tayo dapat mag-eyebrow gel kasi mahirap siya matanggal kapag nag-eyebrow gel. At tingnan ko lang kung makakatulong ba siya. Okay, this is helping a bit. Ayan! So, tapos na rin natin ang ating Asian eyebrow or Korean eyebrow. Ayan! Straight na straight, mami. Mas straight pa sa mga kakilala ko. Char. So, yun. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please hit the like button at huwag niyong kakalimutang mag-subscribe sa aking channel. I-ring nyo na rin ng bell para sa mga susunod kong videos ay updated kayo. Thank you so much guys for watching and see you on my next video. Bye!